morning! Welcome back sa channel na to. Ako si Doc Aye at meron akong tanong sa inyo. Nasubukan mo na ba tanggalin ang sarili mong wart? Tama, yung iyong kulugo na tumutubo sa iyong mga daliri ng kamay at paa. Kasi common talaga yan na tumubo sa kamay at paa. Ang warts, mga 12% mag-fall off in 5 months time. Pero iba-iba ang paraan ng pagtanggal nito. May gumagamit ng, nakarinig ka na ba ng nail cutter, or kaya sinunog ng sigarilyo, or kaya salicylic acid. Pwede talaga yon, mga DIY treatments ng salicylic acid. Pero matagal siya matanggal, mga 3 buwan bago malaglag yung warts. Meron pa nga gumagamit ng duct tape at ayon sa research, effective daw ito. Pero dahil doktor ako at meron ako nitong machine na to, papakita ko sa inyo. Yan, ang tawag dyan ay electrocauterizing machine. So, meron ako nyan sa bahay. Ginamit ko ito sa sarili ko. Mind you, ginagamit ko po ito talaga para sa mga pasyente ko. At meron akong video before na sinare dito sa YouTube na pinapakita ang pag-treat ng isang patient na may wart. At ngayon, ang magkakaiba ay sinubukan ko ito sa sarili ko. Isa sa mga adventure ko, nakasubukan ko dahil sa kaka-lockdown, so walang magawa. Kaya nung makita ko na yung wart ko sa paa, medyo lumalaki siya, so sinubukan ko siyang tanggalin sa pamamagitan nitong electrocauterizing machine. So itong machine na ito nagbibigay ng konting voltahe ng kuryente para masunog yung wart at matanggal ito. So kung medyo squeamish kayo, click away na lang. Huwag nyo na lang panoorin. Pero kung gusto nyo pong matuto at gusto nyo marinig kung ano yung experience ng ibang tao, or kung yung kayo mismo ay nag-aalangan na magpatanggal ng wart dahil medyo natatakot kayo, panoorin nyo po itong video na to. So, meron akong super katina wart na gusto kong tanggalin sa sarili ko. Okay, sarili kong paa. Pinatong ko sa upuan. Kasi siguro na nagpa-puts pa ako, nakakuha ako ng isa. Ngayon, ayaw ko sana siyang gumamit, kaya tatanggalin ko na siya. Actually, so walang magtatanggal sa akin, kaya gagawin ko sa sarili ko. Ready ko na yung machine.